Single? Single up pero nag-ringle na. Ano po kami kinamo? Sino ko? Lapit po dito, ma. Yung... Ay, ito din. Go, friend. Wala tao dyan. Kimsan Plaza. Kimsan Plaza. Sarado na gano'n. Tuwag na ako. Kimsan Plaza. Nakasi si Kimsan? Nakasi si Kimsan niya? Guno niya? Oston. Nabanglo ka na una yun. Anong tawagan niyo? Ano ba? Ne. Kanding sama. Okay. Kung liligawan ka ng iba, hindi mo nasasagutin. Depende. Ano, taksil? Abay, nag-ituwi, nag-itikwa, nag-ijay. Single? Single up pero nag-ringle na. Ulit. Single na, pero nag-gringle na. Wala na niya tayo. Dito kayo, ma'am. Pero may boyfriend, ma'am. May kinakasakasama. Yes, my only love, Richard Bagay. Wow! Richard! Kita niya ni ma'am. Happy lang. Bumakutan lang talaga nga napintas na. Ma'am, lapit ka dito, ma'am. Okay. So, ma'am, ano pong tawagan niyo ni Sir Richard? Love. Love talaga titawagan niya? Doon apa kayo? Haan, no agap-apa kami, itawag na kanyak Maria. Ha? Maria. Apay ka puso mo ti Maria. Haan ta Maria Cristina, magamin so Maria. Uno siyak mat, yung ko na ma. Pagkakaabay kayo pa'y maturog tirabi. Ay, di mabalin. Kung natutulog kayo sa gabi, ma'am, ano yung huling sinasabi ng iyong Richard bago kayo matulog? Haan kami ni Suna kami bagbaga. No maturog kami ka, nakaturog laang. Sa Richard, apay mo ti feelings mo, mat. Pero orayo naman. Tapos no siyak tigarap ko, nagsalimot. Kuna naman. Ladies and gentlemen, our winner! Gentlemen. Okay. Saglit lang. Ma'am sir, manarimaan ti pinang partim di jay kin pinang litson mo ni Ma'am Tintin ito'y ko ay palastog na ka. Nga tila kay nakano ko naggwapo ka no kay kayat kutan nakano tirabay ka kunana ka naggimasan bakit kunana ka. Matikim pulong si kamang matatay na para ikaw na ti plato mga dati na po'y na tata makininara ko pa. Ma'am, nalalaing pa yung nagita. Amok pala nalaing tagitoy. Sa Richard niya, kasi buray ma din ang kadigos ni sa Richard ko, nagwapo lang pa. Sige. Sinang kayo ni sir. Tapos lagi narakot, ma'am. 1, 2, 3, music. Sir, ni Ma'am T, kumis ka no kanyang ta... Basit. Ay, inya sir. Mapasit sa ako. Ang bait ni Sir Richard, no? Basit siya ako, ti umungon ko. Apay nga, nakakato na pandam, nasa papay. Kumanas siya! Kung na yung laki din ni Ma'am Tintin. Ma'am Tintin, ato yan tinabayagan nga, or orayan mo, na maipakita amin dito yung barangay Malingon, ti kinapintas mo. Music! Sir! I love you so much. Picture po kayo. Saya